Happy birthday, Kagawad Chris Morales of Santa Ana. More power to you. Don't forget na merong Cesar Montano nagsusupport sa'yo. Happy birthday, Ryan Naldo, Athena Stanford, at Baby Jade Chua 5. Don't forget, may isang Dwayne Bully na nagsasupport sa inyo. Hoy! Bakit nakadamit ka? Di ba dapat wala? Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako si Dwayne. Ito ang diwata kong asawa. Ayan na si Shanta. Alright, ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for. It's time for the announcement of the winner. You're beautiful, shine like a star. Alright, Dwanta fam, let's get into it. So, dahil nahihirapan talaga kami, di ba, Shanta? Nahirapan. As in, Past tense. nahirapan talaga kami pumili ng winner ng drone. Maraming salamat po sa lahat ng nag-submit ng mga video, ng upload sa IG story ninyo. Pero sa wakas, may napili na po namin, okay? Kung pwede lang paghati-hatiin yung drone. Oo, di ba? Para ibigay sa lahat, di ba? Tama. Pero okay lang yan kasi in the future, meron pa naman tayong mga giveaways. Ayan. Yun. What we want to do is we want to show you the top 15, okay, that we really liked. Now, may twist tong competition na to, or may dagdag. Walang twist kundi may dagdag, alright? So yung first prize natin is syempre yung drone mismo. Kunin ko ha. Grand prize! Ayan! Tabunan na si Shanta. Grand prize natin, ladies and gentlemen. Ito ang grand prize that we're gonna give away. Mamaya, malaman niyo kung sino ang winner mamaya. Pero may second and third prize pa. Hindi second and third. Consolation prizes would get 1,000 pesos each! Ayan! 1,000 pesos! Wala na kasi kaming naisip eh. Here it is, ladies and gentlemen. 2,000 pesos. 1,000 for the second place and 1,000 for the third place. Feeling air. Top 15. Let's play them. Hi Kuya Dwayne and Ate Shanta, sana po manalo ako ng giveaway nyo dahil never pa po ako nag-drone. So sana po manalo ako. Thank you. Ako ang mananalo at deserve ko makakuha ng drone upang makatulong sa aking pamilya at bumuo ng isang YouTube channel. Thank you! The fam, it's me, Art. Siguro kahit hindi ako manalo, okay lang ako manalo. Thank you. And may mga bagay talaga na minsan makapasayo, minsan hindi. Pero kung mananalo man, thank you. Pa-shoutout na lang, malaking bagay na para sa akin yun. Ganda ng edit niya, baby. Ganda ng edit. Ganda, galing-galing. Oh, Mr. Dwayne, please give me the drone now because we are about to make history because we are making a YouTube channel. Peace. Good morning guys, good morning Kuya Dwayne at Ate Shanta. Sana po ako manalo. Kasi po matagal ko na pong pangarap magkaroon ng drone. At number 1, Nga, what's up sa inyo? Dwayne and Shanta. So, yun nga, Dwanta family, sana ako nga ang inyong mabigyan ng inyong giveaway na AI drone kasi nga ako rin ay isang vlogger. So, yun nga, gusto ko rin Uy, winner na siya! May corona siya! May corona. Gusto ko po manalo ng drone kasi pangarap ko talaga na magkaroon ng drone. Kasi hilig ko kasi mag-video pero hindi ako makaka-afford bumili ng drone kasi mahal eh. Kaya ito na lang gamit ko sa cellphone. Ayan, nasibatit ako. Po, Kuya Dwanta fa, kung sakali po ako mapili mo manalo ng drone, parang birthday gift mo na rin po sa akin sa November 9 po, birthday ko. Kasi matagal ko na po gusto magpabili. I want a drone. I want a drone. Gusto ko pong magkaroon ng drone kasi gusto ko pong makita yung magandang view ng Pilipinas.
Ayan, gusto ko yan. May iyak effect pa. May iyak effect. Pabebe ka din, kagaya ko. Yo. Hi Joanna family, I am Marby and I'm one of your subscriber in YouTube channel. I really love watching all your videos and vlog. Notice me on this video. Gusto ko siyang mapanood yung drone kasi wala akong pambili nun. Mahal. Kaya sana ako manalo. Wow, may wind effect. Tingnan mo, ayun. Hi Dwayne, I want to have a drone this coming November for my birthday. Sana manalo ko. Wow, Pogi! Kahit di ka na manalo, Pogi ka pa rin. Magandang araw po, Mr. Wooly at Dwanta family. So, andito po ako ngayon sa aming aktibidad. Magsasagawa kami ngayon ng isang human monogram. Sa nakikita niyo po sa likod, kami po ay gumagawa na ng formation. So, kaya ko po gustong manalo ng drone po. Kasi para magamit ko po sa mga ganitong aktibidad po. Shanta, deserve that drone. Kaya ako nang ihatag sa ako ang anak as a gift. Dugay na siya nangayuan na dili na ko kaya. Expensive kayo. Sakit guys, dugan paliton. Busa, please, please, please. Padaog. Gusto ko pong manalo ng drone para makalipad ako sa langit. Yay! Alright, ladies and gentlemen, piliin namin ni Shanta isa sa mga 15 na to na manalo ng grand prize natin. At dalawa para sa mga consolation prizes na 1,000 pesos each. In third place, are you ready, Shanta? Ala, kinakabahan ako, Shanta, ikaw din. Kahit alam ko na kung sino na kinakabahan pa naman ako. In third place, ladies and gentlemen, we have CN_official! In second place, we have Desi Jeromy 222. 2422. Sorry, nakalimutan ko. Desi Jeromy 242. Bakit kasi ang hirap ng ano na? 2422, huy! Puntahan mo na yung laundry. Yung baka ano, Sige na, tumatawag na si Desi Jeromy 242. Nanalo siya. Pakano mo na dito. For the grand prize, ladies and gentlemen, the AR Drone 2.0 Parent. This type of drone is not made anymore, alright? It's limited edition, It's elite acrobatic. edition pa. Alright, ladies and gentlemen, let's find out kung sino sa mga top 15 na to ang nanalo ng drone. Alright, Shanta, are you ready? Are you ready? Ready. Ang nanalo ay walang iba kundi si... Ano to? Ang nanalo ay walang iba kundi si... 1, 2, ready, go! Faith Delson! Faith Delson! Ayan, Bisaya lagi na siya. Kaya Bisaya lagi siya sa video niya. Faith Delson! Salamat kaayo sa imong suporta sa Dwanta Fam. Ug congratulations kay nagdaog na jud ka og drone para sa imong anak. So the reason we chose Faith was because syempre lahat ng mga submissions maganda pero yung submission ni Faith really touched our hearts kasi she didn't want it for herself. Hindi niya talaga gamitin yung drone. Ay, hindi ka na. Hindi niya talaga gagamitin yung drone, kundi yung drone na yan ay para sa kanyang anak. Alright, ladies and gentlemen, maraming salamat sa panunood at congratulations! Shanti party muna. Woo! Congratulations, Faith! Congratulations, Sim! At si Desi Jeromy, maraming salamat. Abangan niyo po ang susunod na giveaway ng Dwanta Fam! Bye guys! You're beautiful, shine like a star. Faith, Cian, and Desi, we will contact you via Instagram and work out how to ship the winnings to you. Okay? Faith, siguro taga dito ka sa Visayas, so LBC na lang, no? Davao, lagi. Lagi, So, abangan niyo po ang message namin ni Shanta sa Instagram. Message mo! Ayun. Follow niyo ko ako sa Instagram. Bakit may giveaway ka? Wala. Kaya ako nang ihatag sa ako ang anak as a gift. Dugay na siya nangayuan na expensive kayo. Sakit guys, paliton. Freedom, everything to me. I wanna spend my